Wow. Nanukan sila ni Saan eh. Simpa de la misaan ni Maran. Lagi niya na. Kuha ka ng at-awan. Manuja. Andiyan mo sila. No. Andiyan mo. Hindi, alam kita. Chipstick na na. Anak mo. Hintayan natin si Dina. Andiyan mo sila. Andiyan mo. Hala. Reni ba? Oy, by the Maran. Bay nila, uping. You already have. Ay, kauting. Ayaw mo ng kain? Manok. Ha? Matalong ka magunasan kayo. Ate, man marmarkadan niya. Unas ka na, teacher man. Umang. Unas. Hala, namaunta kayo. Labitira kun. Ciao. Sana mainom. Ikwad, hindi yung dala. Level, alam mo na natin, Level. Ako sa gawin mo. Level, alam natin. Ikaw sinat ako. Siya pa yung nilupa. Ginagawa na ano to. May paigig ko man na ito. Natunuan. Ilauya kaldeng. Dahil tayo met. Dilingding nga dati. Dokta man. Ay, kilawin gaya. Kilawin nga kaldeng. Lauya ti kaldeng. Oh, lauya ti kaldeng. Ito naman yung dinengdeng. Oh. Yung ano? Ciao po. Come va? Bene, tita, grazie po. Ano yung mga supo? Big Cardero soup. Mga ano. Ready.